Hello everyone! While looking for a lunch place, naisip ko mapunta sa Mitsukoshi Mall in BGC because I haven't been there. And I wondered, sa panahon ngayon, kakasya pa kaya ang 1,000 pesos sa isang high-end mall in Metro Manila? Well, come with me and let's find out together how much bang you can get for your buck sa Mitsukoshi Mall. Ayan, malapit na tayo sa mall. Today nga pala, nag-set ako ng budget na 1,000 pesos only to see how much we can experience in this high-end mall. I'm only here during my lunch break, guys, and I don't have the luxury of time to visit each shop. But let's see what's possible to get for this budget. Andito na tayo, guys! Pasok na tayo! I was saying, guys, I'm taking on a real challenge today. I'm exploring Mitsukoshi Mall in BGC with just 1,000 pesos. Well, to be honest, guys, hindi lang naman 1,000 pesos talaga yung dala ko. May laman naman pera yung wallet ko at may dala rin akong credit card. But 1,000 pesos yung budget na sinet ko today. For those who don't know, Mitsukoshi is a high-end Japanese mall filled with high-end boutiques, gourmet eats, and exclusive brands. Andito siya sa BGC sa may uptown area katabi ng Grand Hyatt Manila. For your reference, nung nagpunta ako ng Taiwan, nagstay ako sa Taipei sa Zhongshan District at yung hotel na tinirhan ko doon, ang katabi niya is also a Mitsukoshi Mall and true enough, andun siya sa medyo high-end area din. So, naintriga ako, in an upscale mall like Mitsukoshi sa panahon ngayon, parang imposible na yung 1,000 pesos, diba, to have an enjoyable experience. Gusto kong malaman if may substantial ka bang mabibili sa 1,000 pesos dito. So, let's go around, guys, and test the limits of our budget in this high-end mall in BGC. Guys, I'm so excited to take you to this popular Japanese home goods store, often referred to as the IKEA of Japan, or IKEA if you want it in American English. Anyways, this is Nitori, and this is the first branch in the Philippines. Andito siya sa Mitsukoshi Mall in BGC. So, andito siya sa third floor ng Mitsukoshi Mall and pagpasok mo pa lang, you'll already notice the clean and organized layout. Nitori offers a wide range of products. Meron silang kitchenware, beddings, home decors, and furniture. So guys, nakita nyo naman ang mga presyuhan dito, di ba? Hindi naman sila kamahalan. Like this pillow, it's only 549 pesos. And malambot siya, guys, parang timely. Dahil naghahanap din ako ng pillow, palagi sumasakit yung leeg ko pag natutulog. Ang dami pa ring options dito. Meron sila para mga memory foam na sa 749 pesos. See, pasok pa siya sa 1,000 pesos. Pero syempre, wag tayo bibili ng mahal. Doon lang tayo sa mga 549. Okay guys, pwede bang magpa-excuse ako because I want to buy talaga pillows and pillowcases, pero pwede bang wag na natin isama ito sa challenge? Wala nang matitira sa pera ko pang lunch, di pa ako kumakain. But I think napatunayan ko naman sa inyo guys na yung mga presyuhan dito sa Nitori in Mitsukoshi Mall ay hindi naman mahal. Kasyang-kasya yung 1,000 pesos. May mabibili ka pa sa 1,000 pesos. Tulad nito mga pots and pans, guys, sa halagang 279 pesos, meron ka nang mabibili. Like this one, yung presyo dyan nasa 249. Yan, yung parang pan for frying eggs. Yung mga Korean vloggers, di ba, nagpipito sila ng eggs dyan. Tsaka yan, yung mga 26 cm na pots, pans, 299 pesos lang. Doon naman sa mga naghahanap ng mga aesthetic na serving tray, ayan, meron sila mga wooden trays here for as low as 499 pesos. As in like real wood yan. Tapos meron din silang mga kitchenware, like yung mga ramekins sa 99 pesos. Like yung mga rice bowl, soup bowl, nasa 169 pesos lang. So yan, marami dito na affordable. Meron ding diatomite bath mat
dito. Alam nyo, bumili ako ng ganito sa Shopee, mas mahal pa. Dito, for as low as $4.99, meron ka ng diatomite bath mat. Ito nga pala is made of sedimentary rock at madaling maka-absorb ng water, kaya perfect tong ilagay sa mga toilet and bathroom. Meron din silang furniture section dito. Very stylish and affordable yung mga pieces nila. Meron silang dining set, meron din mga sofas, chairs, work desks. Punta kayo dito guys if naghahanap din kayo ng mga furniture sa bahay. Di ko na pinuntahan guys yung ibang area for organizers, home decors, rugs and carpets at iba pa. Itong Nitori nga pala, it's not small but it's more compact than IKEA. Nasa sobrang laki, parang naging place for excursion na. I highly recommend Nitori. Puntahan nyo ito guys, maganda. Andito na tayo ngayon sa basement, sa food hall, food court ng Mitsukoshi Mall. Ready na tayo mag-lunch. Ikutin natin guys, hanap tayo ng makakain dito. Okay, I've decided now what to eat for lunch. I ordered tamagoyaki, 2 pieces lang, 130 pesos. I'm also getting a pasta salad, chicken sesame, that's for 180 pesos. And then for the mains, o yung protein ko, I decided to get chicken karaage. Also small size lang, so that's 180 pesos. And then for the drink, I got this sort of green tea, calamansi. They call it sencha lemonade. It's 150 pesos. 640. Okay. So yan guys, total bill is 640 pesos. And this is our lunch, tamagoyaki or rolled omelette. This is the pasta salad, yung chicken sesame salad. And then we got the karaage, mamaya natin buksan yan. And then the sencha lemonade. Medyo hindi lang ako happy sa sencha lemonade kasi mapait siya na hindi maasim na walang tamis. Basta, anyways, yung karaage, 4 pieces guys, small size. Ang dami nito. Bili ka lang ng rice sa 7-Eleven, lunch na. And then the salad, sakto rin yung lasa nito guys. May pagka-bland nga siya, which is how I like it kasi perfect siyang i-pair doon sa chicken karaage. So yan, ready na tayong kumain guys. Kain tayo! Okay guys, so tapos na tayo mag-lunch. May extra money pa tayo. Bili tayo ng cookies for dessert.
hindi ako bibili ng kape dito although merong Arabica sa taas kasi nag-coffee na tayo kanina sa bahay at masarap yung coffee natin doon. So ayan, bumili tayo ng cookies. 115 pesos each yung cookie. So, ang binili ko dalawa. Diyos ko, para naman ako hindi nag-math Olympiad nung high school, no? Nawala ako sa computation. Akala ko, hindi nakasya yung pera ko for 3 pieces. Kaya, 2 pieces lang yung binili ko. Yun nga pala, 360 pa yung natitira. So, kasya pa yung tatlo. Pwede pa ako sa isa. Oo. Okay. So yan, 3 pieces ang nabili ko. May sukli pa akong 15 pesos. May pasalubong pa ako. Yay! Success! Ang 1,000 pesos challenge! So guys, I'm done now here at Mitsukoshi and nagpasundo na tayo sa driver. So basically, I was able to budget 1,000 pesos for everything. Napagkasya ko yung 1,000 pesos. Kasya yon for lunch and for some cookies. Yan guys, so papasundo lang ako. Hintayin ko lang yung driver. I'll see you back at home. Guys, nandito na ulit tayo sa bahay. Na-enjoy ko yung 1,000 pesos challenge natin sa Mitsukoshi Mall. Alam nyo, marayo pa rin naman yung mararating ng 1,000 pesos nyo. Kahit yung Mitsukoshi Mall is a high-end mall. Basta ano lang, mag-focus lang kayo sa gusto nyong bilhin at huwag kayong padidistract sa iba pa mga bilihin. Please comment down below your thoughts about budget shopping or if you want me to take on this challenge sa iba namang malls in Metro Manila. So yan. Guys, I'm gonna end the vlog here and I'll see you guys in the next one. Thanks and bye!